So mga idol, dagang tayong parking din mga idol, puno ang parkingan mga lods, no? Oh, pati diri puno kayong gilid sa atong highway. Tara, pati dito sa unahan. Okay, diri pa dito sa unahan. So let's go. So tanawa mga lods ang atong kalsada, gilis kalsada mga lods. Nagkaan kayong sakyanan. Diri na lang parking sa atong kalsada kaya hindi na masugdan dito sa sulod na. Puno na ang sa sulod grahian. Dili! Awa na. Okay, tanawa mga lods. Nagkaan kayo. Also, palibot mga guys, daghan kayong tao. So mag-isog tao magintag mga kapis kaya naka-reserve ng kanan. So matutos unahan may tatag na ibang country. Okay, let's go. Oh, daghan kayong tao, mga ligo, mga idol. Oh, so mga bata, tara mga bata, lingaw kayo mga bata, mga idol. Dari at gilid, susad, libre. Okay, balik ka din. Dito sanahan mga idol, ngitatag ka na yung nabay bakante para ugpa, pa-reserve ta. So, mo niya itong kahimtang sa dagat karon sa Marbella. Banda ni sa mga private beach ni David. Ay mga lapisan dito. Ay bakante dito 800 ang cut. So, mangita sa tag-barato-barato. Ito sa Gubarato. So hangin dari ron mga idol. So kayong hangin. So kayo nalupdan o drone. Kayo magpalit ang drone na ito kayo hangin. O ako picture. O pwede rin batik gamay. Handik pagalaan handroad. Ito dari sa ganteng tao mga idol. May naka-uniform Mr. 3M. Nainagkan. Hoy! Kuha ko magraoy. Nagkuhan ta reserve ko. Hoy! Astilan. Manday ka diri. Kaya nangita ko ka ng pa-reserve ba? Ano saan mo ganihan mo? Mga akuan, mga lapis siguro. Nalagi ka? Oh, shout out ya, be. Narako. Oh, dala ko. Kami ang barkada na ko, mga amigo. Di ka ni sa Bagtik. Ay, pagkapilan na. Ada pa oh. Kaya yung misis oh. Ibantayan eh. Ato mga start. Oh, tara mga coast guard na to. Bagtik nga kung safety sa tong kadagatan. Oh. Na ato sa ko di ko magdugay, mangita po ang bakante. Sige. Ugma, balik na rin ugma. Oh. Hindi ako, Juan. Kamera.
Kuya, rin ako. Okay, arita dire. Lusot. May music. Kasi no-copyright ta. Okay. So, padayon ta mga idol. Dari. Wop. Wop, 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 wop. Oh, dari. Dako kayong dagat mga lods. Lah. Abot na diri. Abot diri ang dagat. Dako kayong dagat karon. So nakakita na tao. Table na, table na lang kay medyo barato. Naka-reserve na ta para ugma at nagibayaran daan para wala na problema. So dara to diri sa ano ba sa barangay ano din yan hindi din nilapitan ang abang bayaran natin kanag lapisa o kanit tao naligo o diyan itong mga kailan na to wow mo ka maligo hagkom ka na mga hagkom na suksok na rito kay road drive na tutug hinay kay atlo na sa hapon hinar ka adi mo ko tayo okay, ano ta dito sa unahan? Daghang kay tao doon yung ano. Peng kaligo ko doon, labi na siguro dito. Daghang yung tao dito mga lord. Awa na. Sige. Share na itong video. So, ayaw mo sa pag-subscribe. Maraming salamat.